Good morning guys! Welcome to my channel. It's 4:30 in the morning here in Doha, Qatar at nag-decide po kami na kaibigan ko na si Miss Elaine na mag-walking po kami ngayon dun po sa Corniche. Nakikita nyo po na medyo madilim pa kasi nag-decide po kami na medyo maaga-aga para hindi po masyadong mainit po. Mamaya po kasi mga 5 to 5:30 sobrang init na po dun at hindi na po kami mag-enjoy sa pag-walking. So mamaya po, ipakita ko po sa inyo ano po ang itsura ng Corniche po dito po sa Doha, Qatar. So mamaya na lang po ulit. See you later! Kami sa Corniche ngayon, strolling, walking. 5 AM pa lang po, sobrang init na. Ayan po yung mga view po.